Tomasino. Kinikilala si Pope Francis bilang isang Santo Papa na may malasakit sa kanyang kapwa, lalo na sa mga kabataan ngayon. Ang nais ng ating Santo Papa ay ang mailapit ang kabataan at ang simbahan, at para matupad itong layunin na ito, hinihikayat niya ang bawat isa na magkaisa. Sinisikap ni Pope Francis na maabot ang kabataan sa lahat ng paraan na posible. Para magawa iyon, gumagamit ang Santo Papa ng social media. Bukod pa sa pagbibigay ng mga balita, patuloy ang pagbibigay inspirasyon ni Pope Francis sa mga tao at kasabay nito ay mas marami ang naiimpluwensyahan at nabibigyan ng mabuting balita. Mga Tomasino, 2 araw na lang darating na sa ating universidad ang Santo Papa. Handa na ba kayo?